mahigpit ang isinasagawang monitoring ng Department of Trade and Industry Pangasinan o DTI sa mga establisyimento sa lalawigan upang masiguro ang tumatilimang mga ito sa mga pamantayan na ibinaba ng ahensya. Ayon kay DTI, Pangasinan Provincial Director Natalia Dalate na nasa 465 firms ang kanilang nabisita upang tignan ang mga produkto ng mga ito at kung sumusunod sa mga patakaran ng tanggapan. Dalawang establishmento ang naisyuhan ng Noticeofviolation na lumabag sa standards law. Naisyuhan rin umano ang mga ito ng formal charge. Posibleng mapatawan ng mga ito ng hanggang sa 300,000 pesos na halaga sa oras na mapatunayang lumabag ang mga ito sa standards law ng DTI. Bagamat hindi umano sapat ang tauhan ng tanggapan na para sa pag-iikot at pagmamonitor ng establishmento, ay may mga enforcement team naman ang mga ito. IFM News. IFM News. IFM News.